I want you to turn your Bibles with me to Hebrews chapter 10, verses 19 to 23. Hebrews chapter 10, verses 19 to 23. Okay? Hebrews chapter 10, verses 19 to 23. If you are already there, say amen. Kung may hawak kayo na kagaya ko, Pi Bible ito, kung hawak nyo to, it's in page 1355. 1355. Ang Pi Bible, ang pinaka-official na Biblia na ginagamit natin sa HBBC. Okay? Para sa mga hindi nakakaalam, ang Pi Bible ay may Ilocano at may English. Dahil Ilocano people tayo, yan, may Ilocano. At dahil English is the lingua franca or the world language, no? By which we can connect to each other, kaya may English po dyan. At talaga naman yan ang ating Biblia, yung King James Bible. Okay? So Hebrews 10, 19 to 23. Pag nahanap nyo na, say aloud, amen. Okay, basahin natin ng sabay-sabay. Verse 19, ang sabi dito, having therefore, brethren, boldness to enter into the holiest by the blood of Jesus, by a new and living way, which he hath consecrated for us through the evil, that is to say, his flesh, and having an high priest over the house of God, let us draw near with a true heart in full assurance of faith, having our hearts sprinkled from an evil conscience, and our bodies washed with pure water. Let us hold fast the profession of our faith without wavering. I would like to emphasize this verse. Let us hold fast the profession of our faith without wavering, for he is faithful that promise. Now, if you look at it, there are three important things to note in verse number 23. Look at the verse. The first one is the word faith. Now, the very context and the very essence of our message this afternoon is not about money, whether you have money or not. Hindi po natin pinag-uusapan dito kung may pera ka o wala. Ang pinag-uusapan po natin ay pananampalataya. Because even if you have money or you do not have money, that is not the real issue right now. The real issue that we are talking about, that's the common denominator of each and every one of us, is faith. You live in California, you live in Canada, you live in Hawaii, we live here in the Philippines. We come from different places, different way to express ourselves. But the common denominator that we have right now is faith. So that is the very focal point right now. We are going to talk about faith. Okay? Let me ask again, what is our common denominator, mga kapatid? Faith. So wag mong sasabihin, ay, hindi para sa akin yan dahil nasa California ako. Hindi para sa akin yan. Hawaii ako eh. Pilipinas yung pinanggagalingan ni Pastor eh. Sapagkat mga kapatid, hindi pinag-uusapan dito ang lugar. Hindi pinag-uusapan dito primarily kung may pera ka o wala. Hindi pinag-uusapan dito kung ikaw ay puti o ikaw ay kayumanggi. Ang pinag-uusapan dito ay pananampalataya. The common denominator is what? Again, what is the common denominator? It is faith. Now, the second thing that you need to understand is that only the word faith, but profession. The word is profession. In other words, how we express our faith. Marami sa atin, mga kapatid, ay mga believers. Pero ang tanong, ini-express ba natin yan sa ating buhay? Ipinapamuhay ba natin? The word profession is an outward manifestation. It is an evidence. It is a result and byproduct of what is inside. So kung meron tayong pananampalataya, ang ating pinag-uusapan ngayon ay yung ating pagpapahayag. Kayo ba mga kapatid, let me ask you,
kanino mo na ipinahayag ang iyong pananampalataya? Are you following? Meron ka na bang kamag-anak o mga kaibigan na sa kanila ay ipinahayag mo ang iyong pananampalataya? Ipinahayag mo ang iyong paninindigan. I mean, it is easy to have faith in the Lord Jesus Christ as your personal Savior. Madali lamang po yon. Pero ang talagang challenging part sa ating mga tumanggap kay Kristo ay yung ating pagpapahayag. Sapagkat marami sa atin ay nahihiya. Marami sa atin ay natatakot na ipahayag ang ating pananampalataya. We are hiding, no? We only keep it to ourselves. Matanong ko po sa inyo, sino po sa inyo dito ang nakapagpahayag na sa kanyang mga kasama sa trabaho yung kanyang pananampalataya? Pastor, papaano yon? Una, binahagi mo si Kristo sa kanila. Who among of you have already attempted or tried to share the faith that you have in Jesus to your colleagues at work? Pakitaas ka ng kamay. Pwede bang makita ko? Maraming salamat. Very good. Kayong iba na hindi nyo pa ipinapahayag, ay panahon na po para ipahayag natin ito. Hindi po naaangkop at hindi maaari na hindi mo ipahayag si Kristo sa kanila. Now, Pastor, ano pa? Ang pagpapahayag ng pananampalataya ay hindi lang po ating ibahagi ang ating pananampalataya kay Kristo bilang tagapagligtas sa ating mga kasama, kaibigan at kamag-anak, kundi ang ating paninindigan kay Kristo. Dito po talagang magiging mahirap ng katotohanan ito. Sapagkat marami po tayong mga magiging problema when we begin to tell them our stand. Halimbawa, sasabihin mo, ay, hindi po ako pwedeng magtrabaho ng linggo sapagkat ako ay may simbahan at ito ay oras ng aming pagsamba sa Panginoong Diyos. Hindi po madali na ito ay ating ipahayag sa tao. Mas nanaisin na lang po natin na walang conflict na mangyari, wala tayong maririnig na negatibo sapagkat ang dami na nga nating problema. Makakarinig ka pa ng negatibo tungkol sa pananampalataya. Pero doon po ninyo makikita na mas mahalaga ang ating pananampalataya kaysa ang ating pangkabuhayan. Mahalaga ang pangkabuhayan sapagkat dyan nanggagaling ang bumubuhay sa atin pisikal. Pero mas mahalaga ang ating pananampalataya. Bakit po? Sapagkat ang pangkabuhayan ay pwede kang mabigyan ng kapalit. Pwedeng palitan ng Diyos ang pangkabuhayan mo. Pero ang pananampalataya, walang pwedeng maging kapalit. Because the only option and alternative of faith is false, wrong, deception, and destruction. Kaya wala tayong pwedeng ipalit sa ating pananampalataya. Ang trabaho, pwedeng palitan ng Diyos. Kung ikaw ay nasisante, ikaw ay tinanggal, ikaw ay hindi tinanggap, ikaw ay hindi prinomote dahil sa iyong paninindigan, pagpapahayag ng iyong pananampalataya at paninindigan kay Kristo. Pero doon po pumapasok ang ating tiwala sa Diyos na dahil sa Kanya nasisante tayo, dahil sa Kanya natanggal tayo sa trabaho, dahil sa Kanya naputol ang mga relasyon natin sa ibang mga tao. Ang Diyos po ay napakabuti. Pwede niyang palitan ito. Pwede niyang bigyan ng mas maganda pa. Malamang, hindi natin alam. Pero mas maganda pa ang ipapalit ng Diyos. Subalit, ang ating pinag-uusapan ngayon, una sa lahat, yung ating pananampalataya, settle dapat tayo dyan. At pangalawa, yung pagpapahayag natin sa tao. The profession of our faith. Kaya, dito sa verse na ating nabasa ngayon, makikita nyo, una, yung common denominator natin, pananampalataya. Pangalawa, yung profession o pagpapahayag ng ating pananampalataya. Ngayon po, ang challenge sa atin po ngayon, bukod sa pagpapahayag, ay yung pong salitang
let us hold fast. Huwag ho nating bitawan. Ang implication po nito, mga kapatid, ay talagang, pwede tayong mapagod sa ating pagtayo. Pwede tayong mapagod. Pwede tayong madiskorahe. Pwede tayong mawalan ng lakas ng loob. Pwede tayong panghinaan. Lalo't higit kung ang nakasalalay sa iyong pagtayo sa pananampalataya ay ang mga seguridad ng buhay mo. Sapagkat tayo ay tao, natural sa atin na ang pinakapangunahing sa tao, hahanapin niya ang kanyang seguridad. The security of his future, the security of his needs, sigurado meet ang kanyang pangangailangan, the security of his wants, secondarily, the security of his family. Paano na kung halimbawa, yung pong magiging problema mo sa pagpapahayag mo ng pananampalataya mo, biglang mawala ang lahat ng seguridad na ito. Doon magkakatalo. And that's where you find many Christians would rather choose their security rather than security in God, in their faith. Naunawaan po ninyo. Pero makita natin sa Biblia, ang napakadaming mga halimbawa, kagaya po nung inawit ng ating koral kanina, na maging si Daniel, ang magiging fear sa kanya, mawalan po siya ng tungkulin, mawalan po siya hindi lang pangkabuhayan, kundi buhay niya mismo. Sapagkat ang sabi doon sa decree na kung meron man ang manalangin sa ibang Diyos, liban kay Nebukadnezar, pag nahuli ito, ay siguradong itatapon doon sa kulungan ng mga leon. Napakatindi po ito. Nakakatakot. Hindi lang po posisyon ang mawawala sa kanya, kundi buhay niya mismo ang mawawala. Subalit kay Daniel, dito natin makita na mas mahalaga ang kanyang pananampalataya kaysa kanyang tungkulin o posisyon. Mas mahalaga ang kanyang pananampalataya kaysa sarili po niyang buhay. Yun ang dapat na maging perspektibo at mindset ng bawat Kristiyano. Nakaposisyon tayo sa ating pananampalataya na, mga kapatid, hindi tayo natatakot na bilang Kristiyano, kung tayo ay tumayo sa poder ng Diyos, tayo ay nanindigan sa posisyon ng Biblia o pundasyon ng Biblia. Tayo po ay confident, tayo ay may pag-asa, tayo ay merong assurance na kahit patayin tayo, langit naman tayo pupunta. Sa bagay, mamamatay naman tayong lahat. May mauuna lang, may mahuhuli lang, mamamatay din tayong lahat. Huwag mo sasabing mapapaaga. In fact, mas may dignidad pa nga, mas honorable pa nga, na ang kamatayan mo ay hindi dahil sa pag-iinom mo ng alak, namatay ka hindi dahil nasira yung baga mo sa kakasigarilyo mo, namatay ka hindi dahil nag-backslide ka, lumayo ka sa Panginoon, kundi namatay ka, nag-suffer ka dahil sa iyong paglilingkod, dahil sa iyong pananampalataya kay Kristo. Nandun ang totoong dignidad, nandun ang totoong honor ng isang anak ng Diyos o isang Kristiyano. So, hindi ka natatakot mamatay sapagkat anyway, langit ka naman hindi ho ba? Hindi lang po yun, kung hindi man halimbawa mamamatay ka pa, talagang hindi mo pa oras, di ba? Hindi dahil ikaw ay masamang damo, kundi dahil may mission pa ang Panginoon para sa'yo. Hindi ka natatakot na kahit anong mawala dyan. Una, from the first place, Diyos din ang nagbigay sa'yo. Kayang palitan ng Panginoon yan, mga kapatid. Naalala ko yung paninindigan ni Tita Teresa, yung pagpapahayag niya ng kanyang pananampalataya noong siya po ay nagtatrabaho sa isang store na ang itinitinda po ay mga alak. Ano po? Alam po niya na bilang Kristiyano, hindi dapat tayo umiinom ng alak. Lalo na hindi tayo naglalasing ng alak. Di ba? Hindi yan pang Kristiyano, hindi yan pang bananampalataya.
ang problema po, nandun po siya sa store. Sabi niya, hindi matiis ng aking konsensya na hindi man ako uminom ng alak, pero ako'y kasangkapan sa mga taong nalalasing. Kaya pinahayag po niya ang kanyang pananampalataya at sinabi niya, Boss, Kristiyano po ako. Ito ang aming paninindigan. Ito ang sabi ng Biblia. Dito ako tumatayo. Sabi sa kanya, baka pwedeng gumawa tayo ng konting kompromiso. Dagdagan natin ang sweldo mo. Alam mo talaga, tutuksuhin ka ng dyablo. But again, bilang Kristiyano, una sa lahat, dapat isipin mo, isettle mo sa buhay mo. Ano ang mas mahalaga? Pananampalataya o pangkabuhayan? Pananampalataya o Biblia? Si Kristo o kamag-anak o kaibigan? Dapat maging settled ka muna sa bagay na yan. Kaya, praise God, hindi po siya bumitaw. Yung sinabi ng Bible, hold fast. Hindi po siya nagdalawang isip without wavering. Dahil alam niya na matapat ang Diyos, napakabuti ng Diyos, hindi siya pababayaan ng Diyos. Ang sabi ng Panginoon, I will never leave thee. If my mother and father will forsake me, then the Lord will lift me up. Mga kapatid, nanindigan po siya doon. At anong nangyari? Ayun nga po, nawalan siya ng trabaho. Diba? Pero kahit pa man ganon, napakabuti pa rin ng Panginoon sa kanya. May kagalakan. Diba? May totoong kapayapaan. At alam nyo, listen to me, walang hindi mo kayang tawaran. Walang any amount of material show o material things na pwede mong i-show sa tao. Mga kapatid, sabihin na natin, maganda ang iyong bahay, magandang sasakyan mo, magandang trabaho mo. Pagsama-samahin mo na lahat yan, mga kapatid, na nakikita ng tao sa'yo, ikumpara mo doon sa isang pagkakataon na siya'y nanindigan para kay Kristo. Sasabihin ko sa'yo, the value and worth of that moment when she stood up for the Lord Jesus Christ is even more impactful, more inspiring than you showing all of these material things that you have in life na pag namatay ka, hindi mo naman din pala madadala. Ganun po katindi ang paninindigan kay Kristo. Kagaya niyan, ibinabahagi ko sa inyo ngayon. Di ba nakaka-inspire? Kaya sa loob ng church, hindi po pinag-uusapan dito kung ano yung mga material na bagay natin. Ang totoong usapin ay pananampalataya, paano natin ipinapahayag sa tao, at kung dapat tayo ay manindigan. Nakatayo, mga kapatid, hold fast the profession of our faith without wavering. Amen po ba? May naalala po akong kwento na aking nabasa kahapon. During China's Boxer Rebellion of 1900, may mga insurgencies or mga komunista na they captured a mission station. Ito po ay isang grupo ng mga Kristiyano na mga estudyante. Dinakip o pinuntahan po sila ng mga komunista. At ang ginawa nila, sinarado nila ang lahat ng mga exit gates. Iniwan nilang bukas yung pong nasa entrance sa harapan. At sinabi na kung sino man, naglagay po sila doon ng krus, doon sa labasang ito. Naglatag po sila ng krus, a symbol of the Lord Jesus Christ or Christianity. Para sa kanila, naglagay po sila doon ng krus. At ang sinabi na kung sino man ang tatapakan ang krus na to, ng ibig sabihin, I am now putting my faith down and trample on it. I'm turning my back from it. Kung sino po ang tatapak dito ay makakalaya at mamumuhay malaya na buhay. Abay, sino ba naman ang ayaw na maging malaya? Sino bang ayaw na mabuhay ng malaya? So yung pong unang 7 na mga estudyante, mga kapatid, tinapakan po nila ang krus dahil sa kanilang takot. And as a result, they were allowed to go free. Pero pagdating po doon sa pang-8, na babae pa ito, mga kapatid, she refused to commit
to the sacrilegious act. Hindi po niya tinapakan ito, kundi siya po ay nanindigan at sabi niya, I am not going to trample down on the cross. So, they made her kneel down beside that cross. At siya po'y nanalangin ng may nataimtim at siya'y nakangiti at siya'y nanalangin sa Panginoon. She never moved and just carefully walked around that cross. And what did the firing squad do? Ang ginawa po nila, binaril po nila ito sa kanyang ulo. Namatay. Wala na po siyang chance na nabuhay pa ng malaya sa mundong ito. Pero nakita, yung pong 92 na natira, nakita nila yung kakaibang kagalakan sa puso ng babaeng ito. Na para bagang ang mensaheng sinasabi okay lang na mamatay na ako. Okay lang na hindi na ako mabuhay sa mundong ito. Total, wala namang worthwhile sa buhay na ito Wala naman akong madadala Puro problema, puro pasakit. Ang talagang misyon ko lang dito ay makapag-akay ng kaluluwa sa Panginoon. Pagkatapos niyan, mamamatay na ako, uwi na ako sa langit. Parang yun po yung ipinapahiwatig na mensahe ng babaeng ito dun sa mga naiwan. Kaya yun po ang nag-inspire sa kanila. And because of that, the rest of the 92 refused to trample down on that cross, on that floor. And all of them were shot to death. All of them died for the Lord Jesus Christ. Mga kapatid, they died for Christ. Yan po ang ibig sabihin ng boldness in the Lord Jesus Christ. Ang kailangan po natin sa panahong ito, mga kapatid, ay boldness. Ano po bang ibig sabihin ng boldness? Boldness is the courage and confident assurance. Matapang ka, may lakas loob ka, na hindi ka natatakot sa ano ang maging epekto, maging resulta, maging negatibong product ng ginawa mo. Sapagkat meron kang confident. Ano ba sa Tagalog ang confident? Ikaw ay, kung natin kumati Ilocano, adatalgad mo. You are assured, mga kapatid, na yung pinili mo ay hindi ka nagkamali. Na kahit ano ang maging resulta at epekto, tama ka mga kapatid, masaya ka na gawin ang bagay na ito. Naalala ko po nung ako'y nag-aaral pa sa Northwestern, yung subject po namin is the principles of accountancy. Kunyari po tayong nag-aral, pero seryoso din kahit pa paano. Talaga namang gusto ko ring maranasan ang tinatawag na college education. Kaya sinubok din po natin yan. Hindi nga lang natin natapos. Balit, yung mga classmates ko po ay galing NU. Ibig sabihin ay galing MMSU. Yung mga hindi pumasa sa MMSU, bumagsak doon. Meron akong classmate na galing UP. BS Math. Mukhang hindi po niya kinaya. Umuwi sa Ilocos. Naging classmate ko sa Northwestern. Pero matatalino po sila. Mahina po ako sa math Hindi naman pong mahina, hindi nga lang ako ganong napakagaling sa math. Di gaya ng aking kapatid, matalino sa math yan Di ba? Matinik yan. Ako, maturog lang mga kapatid. So, anyway, to cut this story short, finals na po namin ito. Ang goal ko po ay maging college scholar. Alam nyo naman, mahal ang tuition fee. Private school yan, Northwestern. Gusto kong maka-avail ng discount kahit malang magka-college scholar. So, meron akong dapat target na general average. Itong principles of accountancy, major subject, kabatugan na tidwa nga subject iti college. Kaya talagang sabi ko, babawi ako dito, ganyan-ganyan. So to cut the story short, magpa-finals na po kami, second sem po yan. At nag-exam na kami, nandun na kami sa exam area. So yung mga classmate ko, gumawa sila ng cheating arrangement, mga kapatid. Hindi po seating arrangement ang ginawa nila. Cheating arrangement. Di ba? Inayos nila yung kanilang mga upuan para madali po silang magkopyahan. Cheating arrangement. Ako, seating arrangement. So, ngayon,
Siyempre, nag-exam na kami. Ngayon, meron pong pina-exam sa amin nung teacher, sinulat niya sa blackboard, na wala directly sa kanyang discussion. So talagang magre-rely na lang kami sa aming sense, sa aming common sense, kumbaga, sa aming lohika, at i-connect namin kung pwedeng i-connect dun sa aming mga napag-aralan. Very tricky. Very tricky at very misleading yung pong tanong. So, ako po'y nanalangin, sabi ko, tulungan mo ako, Panginoon, bigyan mo ako ng confidence na yung aking isasagot ay ito talaga yung tama. So, sumagot po ako. Okay? Talagang ito yung aking sagot. Ito yung alam ko. Yun yung alam ko na binigay ng Diyos sa akin na wisdom para doon sa part na yun. Ang matindi pa sa part na yun, mga kapatid, ang equivalent ng kanyang points ay kalahati nung entire items nung subject, nung exam na yon. Kalahati. Tapos malaki yung papel namin ganyan sa accountancy, di ba? Nung araw, malaki. Sasagot ka ng ganyan. Okay. Di tapos na. Okay, tapos ng ganyan. Umalis na kami. Ang ginawa nitong mga classmate ko na may cheating arrangement, lumapit sa akin yung BS Math. Sabi niya, Pastor, nakita mo yung ano natin? Ang hirap nun. Hindi diniscuss ni ma'am yun. Very, very tricky yung tanong niya. Anong formula ang ginamit mo doon? Sabing ganyan. Sabi ko, ito lang. Nabalanse ko naman. Kako sa kanila, nabalance ko. Kasi pag gumagawa ka sa accountancy, sa bandang huli, dapat balanse yun Pag hindi balanse yun, may something wrong along the way. So, balanse naman, kako sa kanila. Ganun ba? Ay, naku, Pastor. Sabi niya, kasi BS Math siya. May civil engineering pa ako doon na classmate na galing MMSU. Sabi ganyan. Ay, naku, Pastor. Hindi ka na makakapasan yan. Kasi kami, pare-pareho kami ng sagot. Di ba? Sabi ko sa sarili ko, pambihira, Bihira. Ang problema, mga kapatid, Biyernes yun ng hapon, last subject, alas 6 ng gabi. Wala na akong chance para, alam mo yun, yung parang, yung buong weekend, Sabado, Linggo, iniisip mo, pambihira, ano kaya, pumasa kaya ako doon? Pagdating ng Lunes, pumasok ako sa school, pinuntan ko kaagad yung teacher. Sabi ko, ma'am, kumusta yung aming exam nung Friday? Sabi niya, Pastor, huwag kang maingay ha. Ikaw lang ang pumasa. Ikaw lang ang pumasa. Galing mo. Nakuha mo yung formula nung last na tanong ko sa exam ninyo. Akalain mo yan, mga kapatid. Nagsama-sama na sila. Na kung titignan mo, may kredibilidad kasi nga magagaling talaga sa math. Eto ako, mahina ako sa physics, mahina ako sa chemistry dahil nga may mga x plus y doon, may mga equation doon. Pero mga kapatid, sigurado ako doon sa sagot ko na pagbalanse ko. By the grace of God, pumasa. Kaya mga kapatid, na-qualify ako na college scholar. Kanya lang, yung following tawag dito, semestre, yun na po yung ako'y tumigil na mag-aral na. Pero kung nagpatuloy ako, baka naabot pa natin yung tinatawag na university scholar, di ba? Pero naging college scholar tayo doon. Ang punto ko dito, mga kapatid, ay ito. Kung alam mo yung tama, at ito ang nasa Panginoon, and you understand na talagang, Lord, this has something to do with me and you, and I have to stand for you. You will not be bothered anymore by what people say, by the outcome, by the negative result, whatever that be. Because what really matters to you is your relationship with Jesus. Jesus in you and you in Him. That you have the privilege to express your faith on that trying moment, on that particular circumstance, on that particular test. In my case, it was the examination. But in that particular trial of faith, you did not fail God, but you passed the test by standing for the Lord Jesus Christ, and you have the confident assurance. No matter what be the outcome, you are not afraid because you know God is in charge of that. And all of God's people say, Amen. At bago po ako magtapos, hindi ko natatapusin itong aking preaching. Palagay ko po, sapat na yon, may laman na yon, mauunawaan nyo na
kung ano yung punto na ating pinag-uusapan. Buksan po natin ang ating mga Biblia dito po sa Philippians 1:20. Philippians chapter 1, verse number 20. Ito po ang sabi doon. Philippians chapter 1, verse 20. Sabi niya, according to my earnest expectation and my hope that in nothing I shall be ashamed. Hindi ako mahihiya sa kahit ano, but that with all boldness, buong tapang, at ang katapangang ito ay galing sa ating Panginoon. I have a good news for you. Manindigan ka lang, ang Diyos ang magbibigay ng tapang sa iyo. As always, sabi niya, so now, also lagi ko ito, at lalong-lalo na ngayon, pagkakataon, Christ shall be magnified in my body, whether it be by life or by death. Mga kapatid, meron pa bang mas mahalaga sa buhay? Ito pong sinasabi niya, whether it be by life or by death, ay kanyang ipinapakita na sa atin ang pinakamahalaga sa buhay na ito. Yan yung kanyang buhay. Sabi niya, kamatayan o buhay ako. The Lord will be magnified. Listen to me. Praise God for the opportunities and circumstances na dyan po natin pwedeng ipahayag ang Panginoon. Na ibig sabihin, pwede tayong makapaglahat ng tinatawag na showdown. Marami pong paraan na makapagpahayag tayo, like makapagbigay ka ng gospel tracts, makapagbigay ka ng invitation sa tao, alam nilang Baptist ka, alam nilang Kristiyano ka, pero the Lord will frame up, or even the devil will frame up a situation na talagang, nako, paano na to? Malaki ang masasakripisyo ko rito. Malaki ang mawawala sa akin dito. Pero bilang Kristiyano, hindi mo iisipin kung ano yung masakripisyo, kung ano yung mawawala, dahil walang ibang pinakamahalaga sa iyo, kundi the Lord Jesus Christ lamang. And you know, it is worth your stand. It is worth losing everything. It is worth losing everyone, every people, every person, everything dear to your heart, because no one and nothing is dearer and more deserving than the Lord Jesus Christ, and you stood up for Him. Amen po ba, mga kapatid? Meron po akong illustration dyan. Gabi, iniisip-isip ko habang ako'y nakahiga at pinagbubulay-bulayan ko ang mensaheng ipinangaral ko kahapon, na siya ring mensaheng aking ibinahagi ngayon. Sabi ko, alam mo, ganito yan. Parang ikaw yung nagkaroon ng isang item. Na itong item na ito, itong bagay na ito, mga kapatid, ay pinipilit na bilhin ng ibang tao at a cheap price. No? Binibili niya sa'yo. Pero kung nauunawaan mo na yung item na nasa iyo, mga kapatid, halimbawa, binibili po niya ito ng $10 million. Mga kapatid, napakalaki po niyan. Pwede ka nang mabuhay ng buong buhay mo. Palagay ko, kung disiplinado ka, hindi mo mauubos yung $10 million sa buong buhay mo. Binibili niya ang item na ito. Pero naunawaan mo na yung item na yon ay pwedeng makakapag-gain ka pala. Pag ito'y ininvest mo, pag ito'y ginamit mo, ito ay makakapagbigay pala sa'yo ng $10 billion, mga kapatid. Or even more. Tanong, ibebenta mo ba siya sa 10 million? Are you going to settle for $10 million? When you realize that thing can actually produce and help you gain $10 billion, times, doon sa gustong presyo na pagbili nung bumibili sa iyo. Are you with me now, mga kapatid? Ganon din po ang Panginoong Hesukristo. Ganon ang sinasabi ng Bible. Buy the truth and sell it not. You have Jesus Christ, the way, the truth, and the life. Pinipilit ng dyablo na bilhin ito. Discouragein ka. Takutin ka. Mawawalan ka ng ganito, ganyan-ganyan. Kung ano-ano ang sinasabi ng dyablo. But listen to me. Hold fast to the profession of your faith. Sabihin mo, mawala na lahat. Hindi ko sinasabing okay lang. Pero hindi pwede ng Panginoon ang mawala sa akin. Because if I lose Jesus, I lose totally everything. But even if temporarily, sabi ng ating Panginoon sa Matthew chapter 10, whatever I lose for the gospel, for the faith, for the Lord Jesus Christ, ang sabi ng Bible,
I will find it. Amen po ba? Ganun po ang ating Panginoon Kristo. Ganon ang ating pananampalataya. And lastly, I would like, mga kapatid, to tell you this in Philippians chapter 1 verse 14. Philippians 1:14, pakilagay mo dyan sa screen. Dito po ako magtatapos. Pakinggan niyo pong maigi. Many of the brethren in the Lord, waxing confident by my bonds. Nakita po nila na nasa bilangguan si Apostol Pablo. Nahirapan dahil sa kanyang pagpapahayag ng pananampalataya. Sabi niya, yung mga brethren na nakakita doon sa paninindigan ni Apostol Pablo are much more bold to speak the word without fear. Ibig sabihin, na-inspire po sila. Gusto kong sabihin sa iyo ito, kapatid. Na yung paninindigan mo kay Kristo. Ngayon, uso kasi yung mga success story, inspired kami, success story, nagkaroon ng bahay, nagkaroon ng negosyo, agribusiness, yumaman sila. Yun yung mga parang nagiging patok sa mga next generation. Ito yung mga nagiging trending. Ito yung nagiging popular. Mga kapatid, yan po ay sa mundo. Walang ibang usapin kundi material, pera, kayamanan at lahat. Tayong mga Kristiyano pinag-uusapan pananampalataya. Hayaan mo na yung pagkakataon na yon na nabigyan ka ng pribilehyo na ipahayag ang pananampalataya mo. Magsasuffer ka man ng consequence. Gaya ng nangyari kay Apostol Pablo. Pero sabihin ko sa iyo, many brethren will be inspired by that. Listen to me. Kung 60 years kang nabuhay sa mundong ito, isang pagkakataon lang, crucial moment, nanindigan ka kay Kristo, sasabihin ko sa iyo, yung buong 60 years mo, yun na yung highlight ng buhay mo, wala nang iba. The highlight of your life is not the moment you became rich. The highlight of your life is not the moment na pinarangalan ka ng mundo. The highlight of your life was that moment na may pagkakataon ka na ipahayag si Kristo big time. Talagang ang laki nung masasakripisyo, ang laki yung magiging mawawala sa'yo. Pero nagkaroon ka ng tapang na nanindi. Listen to me, yung buong 60 years ng buhay mo sa mundong ito, yun na yung pinaka-highlight ng buhay mo, kapatid. Bakit? Because that is a story to tell to fellow believers. Kaya alam nyo, appreciate ko yung paninindigan ng ating mga kapatid. Si Preacher Glenn, Ma'am Bernadette, nanindigan po sila. You know, nag-usap kami ni Preacher Glenn recently. Hindi ko man makwento muna lahat sa inyo ngayon. But I would like for you to know, Preacher Glenn, Ma'am Bernadette, yung inyong paninindigan, and I know you are going to suffer for that. I shared that during our close group meeting with our professionals last Saturday, na-inspire yung ating mga kapatid. Nakita nyo? One of them is Marisa. Si Marisa po ay may best friend. Manipod, kinaubing na. Alam mo, pag may close friend ka, yan yung mga klase ng tao na pag nag-imbita, kasalanan ang tumanggi, masama ang tumanggi, bawal ang tumanggi, hindi ka dapat tumanggi. Inawis na nga agabay ti kasar, kat ijayan ta katoliko ti simbahan. And as a Baptist, wala po tayong business sa loob ng simbahan na yan, sapagkat nandyan ang idolatry, nandyan po ang foothold of the devil. Bakit ka papasok sa lugar na yan? And because of the testimony of Preacher Glenn and Ma'am Bernadette, tumayo po siya, sabi niya, Pastor, pwede ba akong magpahayag? Sabi niya, Pastor, I was inspired. I was blessed by that testimony. Ganun pala ang ibig sabihin ng manindigan sa pananampalataya. And pray for me, I'm going to tell my friend that I'm sorry, friend. Sana hindi ito makaapekto sa ating relasyong magkaibigan. Pero gusto kong malaman mo, Kristiyano ako, Bible believer ako. Ito ang aking pananampalataya. Ito ang aking paninindigan. Mahal kita na aking kaibigan. Pero meron akong paninindigan kay Kristo. And if this will severe, this will affect our relationship, wala akong magagawa, kaibigan. Pero wag mo akong ituring kaaway. At hindi rin kita kaaway. Sasabihin ko yan sa kanya. Kung matanggap niya, praise God. Pero kung hindi, wala akong magagawa. Ang Panginoon ay may paraan para mawin ang kaibigan kong ito.
I want to win her to the Lord, but I cannot win her by compromising. So nanindigan po siya. Isipin po ninyo, yan po ang mga bagay na talagang, kumbaga kahit 10 years na preaching, yung isang testimony lang na talagang nakakaantig damdamin, nakaka-inspire na talagang nagpakita ka ng tapang para kay Kristo. Parang mas matindi pa yung isang kwentong iyon kaysa yung 10 taon na nag-preach ako bilang pastor. Na tinuro ko ang katotohanan ito. Kaya mga kapatid, sana ma-realize po ninyo ngayon kung gaano kahalaga ang magpahayag ng ating pananampalataya kay Kristo. Panginoon Diyos, salamat po sa hapong ito. Purihin ang inyong pangalan. I pray that each and every one of us have been blessed, encouraged, and inspired to stand for our faith and for the Lord Jesus Christ. In His name we pray. Amen.